Marami ng judgmental noon pa man. Sila yung mga tao na may excessively critical point of view o yung lagi na lang yung negatibo ang siyang nakikita sa isang sitwasyon. Kapag kasi tiningnan natin ang isang taong nagsusumikap magbago, ay pwede nating sabihin na, Congrats! At malaki na ang pagbabago mo. Keep it up! O kaya naman ay, Nako! Hindi ako naniniwala sa pagbabago mo na yan. Pagpapanggap lang yan at di magtatagal. Yan. Yung isang perspektibo ay nakaka-encourage at nakaka-inspire na ipagpatuloy ang paglago at pagbabago. Yung isa naman ay nakaka-discourage at nakapanghihina ng loob. Yun bang kapag nadinig mo, eh, parang naiisip mo na, bakit ka nga ba magbabago pa? Isang eh, mantalang, ganun din naman ang tingin ng iba sa'yo. Ganyan talaga ang takbo ng buhay natin. May taong makikita ang pinagdadaanan natin at ma-appreciate ang progreso. At meron namang hindi believe at ilulugmok pa tayo Paminsan nararanasan natin ito mula sa iba. Minsan naman ay maaring ganito din tayo sa iba. Mahalagang unawain ang ilang bagay. Una, hindi talaga mawawala ang mga judgmental habang nandito tayo sa mundo. Hindi tayo perpekto kaya may makikitang kamalian sa atin. At hindi din naman perpekto ang mga tumitingin sa atin. Kaya merong mga tao na sa halip na magbigay encouragement, nako ay nang dadown pa. Yung ibang judgmental ay ma-pride. Yung akala na dahil mas mataas o mas mahusay sila sa iba, e eh karapatan at dahilan na yon para yurakan yung mas mababa sa kanila. Yung iba naman, insecure. Para hindi makita ang sarili ng pagkukulang, ay ipoproject nila sa iba ang atensyon. Hahanap at pupunahin nila ang mali ng iba dahil ayaw nilang magmukhang mahina dahil sa tagumpay at progreso ng iba. O kaya naman ay ayaw nilang mapansin yung kakulangan din nila. Meron namang lumaki at naging matibay dahil sa mga kritiko. Ang akala nila dahil nakatulong sa kanila ang pagtutuligsa sa maling paraan ay makakatulong din sa iba ang ganoong pamamaraan. Maganda yung intensyon nila pero hindi nila nakikita na hindi lahat ng naging epektibo sa kanila kahit mali ay makakatulong sa iba. Kaya nga magandang laging alalahanin ang sinabi ng Bible sa hahatulan hatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba at susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba paalala ito na bawat isa ay may pagkukulang at lahat tayo ay works in progress pa yung paghatol natin sa iba ang magiging sukatan para tayo ay hatulan gusto mo ba yon kaya ang mainam na gawin kapag nakita natin ang kalagayan ng iba ay isipin kung paano sila mapapabuti sa tamang paraan. Huwag nating i-discourage ang nagsusumikap na magbago dahil tama at mainam ang ginagawa nila. Kung ikaw naman ay biktima ng mga taong judgmental, alalahanin mong hindi lahat ng madidinig mo ay dapat pakinggan. Tandaan mong ang pinakamahalagang pagtingin ay ang pagtingin ng Diyos sa iyo. Isaisip mo palagi kung ano ang mahalaga sa Diyos, at magpatuloy ka sa landas na iyon. Dahil bandang huli, hindi ka naman sa tao mananagot kundi sa Diyos. Huwag kang padadala sa mga taong hindi hangad ang ikabubuti mo. Patuloy ka lang sa tama at asa ka pa.